1, 2, 3. Ako kasi ra. Kukuhanan eh. Sige, sige. Ano ba yun? Oy. Ano ba? Ayos ba? Argoy. Ito pupunta kami ngayon sa sa Mount Everest. Mount Everest. Tagtunaw, akit namin Ano ngayon. ba yan? Ako ng dilaw. Meron pumakit ng Tagginaw, ngayon Tagtunaw. Yo. Kanino nang iyo, Chokoy? Chokoy, dito nga oh. Kinangkalinaw iyo. Kalinaw pare! Hindi tayo makakarating! Oo nga na. Wala na tayong kahoy! Ako na. Hindi tayo. Basyak, saan ba pupunta yun? Buti pa yun, may kusa. Malapit na tayo sa sapa-sapa lang ako. Kundi tayo ang ating pumpadaig. YouTube to, YouTube. Oh yeah! Oh, may dalang flashlight to. Oh, tara. May flashlight. Kami naman. Tama! Pailong nga ulit, pailong. Paggabi na, paggabi na. Sabi na, malapit na tayo magtakbuhan! Pagka-uwi, takbuhan. Dito ka. Mak, ano ba? Okay lang? Saring ha? Liwanag, sare? Parada. Liwanag, sare? Yeah? Nang naneto eh. Ano na ito?